Hi! Good morning mga kabeshi! Tara, pasyal tayo sa mga kaibigan natin dito sa kabilang kanto lang. Guys, nandito ako ngayon sa taas ng second floor ng dating boarding namin. Actually, dito kami sa unang pinto. Okay, ayan si Ate Susan. Ipakita natin. Ate, kamusta kayo? Namiss ko kayong lugar na to. Yung asawa niya, ang sipag-sipag din, no? Guwapo, maganda, di ba? Dito yung pinto dito, ito yung bahay nila. Ayan, silipin natin ng konti. Tapos dito sa pintuan na to, si Kumaring Ichel naman. Pasok ako, te, halo. Magiging, kumusta? Okay, lumawag na yung bahay niya. Busy siya. Naghuhugas ng pinggan. A few moments later. Ginagawa mo. Tapos na yung aming usapan. Chikas. Thank you, Mars. Kuya! Okay. Ako yun, si Kuya Lanting. Si Ate Salome. Alin, pumasok. Ay, saan sila pasok? Nasa Pasay. Silot din eh. Massage ang magpapamassage din sana ako sa ano. Ano ba yung araw-araw, Kuya? Hindi, anong araw ka magpapamassage? Kasi ano siya may pasok ko eh. Lunes, Merkulis wala siya pasok. Wala pa naman akong pasok ng ano eh. Lunes punta na lang ako dito. Lunes punta pa. Kasi Miyerkules pa na yung pasok. Merkulis pa. Ano siya, ang pasok niya, wala siyang pasok Lunes, Martes, Merkulis. Huwebes hanggang Linggo lang siya, 4 na araw. Tama, sa Lunes punta ka dito. Lunes. Kamusta na yung paa mo, Kuya? Okay. Pero wala pa. Tagal gumaling. A few moments later. Dito ka Mars! Jem! Diyan si mami mo? Papasyal ako! Ano ba yun? Ayan, oh. Nagpaselfie pa kami sa video. Diba? Diba? Diyosa talaga. Ayan. Yung anak niya, Diyosa rin. At saka yung anak niyang gwapo. Yes. So, kumusta ang buhay natin, Mars? Sila, maganda pa rin. Alam mo naman ang buhay ngayon bilang ina. Kailangan nating lumaban. May music yan. Sa hirapan ng buhay. Alam mo naman, Mars. Oo, ganun talaga, Mars. Kailangan magtiis. Paano masabi? Para tumagal-tagal sa mundong ibabaw. Alam mo, gusto ko talaga mag-swimming dyan sa kanal namin kasi mura lang yung tubig. Talaga ba? Sa kanal. Kaysa mag-swimming ako doon sa swimming pool, may entrance kaya. Diyan na lang sa kanal, di ba? Oo, sobrang katingiran. Tips din yan ng mga nanay. Yes, true. Nakatira kayo, gilid kanal. O, pakinabangan nyo na lang. Kailangan yung amoy. Basta kinabangan na lang eh.
ginagawa mo? Hala, ang ganda ko talaga dyan, Mars. In fairness, ano na ba yung cellphone mo? Ganyan bibili ko cellphone. Maganda isang anggulo, pero sa personal tsaka. Grabe siya. Grabe, filter ba yan? Oh, ako talaga yan? Ay, oo nga pala. Wala pa makeup yan. Alala, may makeup ako. Diyosa talaga yan siya. Yes, wala kayong panama. Ang panibaliwan. Mars, ano yan, Mars? Malo ka talaga. Ipasa pa sa akin. No, malo ka talaga. Ang taga-Manila. Ito sa mga taga-Sambuanga, Oh, yan. taga-Dipolog. Shoutout po sa mga taga Sambuanga. Taga-Dipolog, taga-Tapuran. Ako mamalan. Kaya makikay rito sa'yo, senior citizen. Dito ako, marang-marang. Hello, Mars. Mas bagay mo. Magganto ko na lang kaya. Ikaw manager, di ba marunong pinapindot kasi? Tapos upload ko na lang, Joan Krong-Krong, ay nag-print-print. Joan Crotin Karing TV. Joan Krong-Krong, ang kring-kring. Parang-arawin mo akong dawlangin para sa mga, Kaganapan sa buhay. Yes, wala na kulis sa sinunod na. Pati Kuto, Makati, kahit walang Kuto, Makati, lalo pag walang pera. Makati agad. Hindi na Makati, masakit pa sa ulo pag wala pamiling ulam. Init agad ulo. Ay, baby ko, baby ko, Tapos natin yung magandang prinsesa. Di ba? Yung nanay talaga eh, nung nagdala. Oo, yung nanay talaga ang buang. Ewan ko lang, buang noon, buang pa rin ngayon. Mamamatay na ako sa tawa. Kasi na ganyan, eh, ganyan talaga tayo dito. Hindi lang talaga. Alam mo, ano talaga yung cellphone mo? Sana ganyan lahat yung cellphone maganda. Bakit yung cellphone mo hindi maganda? Pag walang kaya lagi na talaga ako nag-filter para maganda. Sabi nga nila, ayaw ko eh. Ano pa kaya? At look at me now, negra pa rin. Sabi nga nila, I'm tsaka. Pero ngayon, nag-evolve na. Sila nag-evolve, ako hindi pa. Tsaka pa rin. Hindi, ang pangarap ko dati talaga gold star. Kasi wala man ako didi. Flat-chested. Eh, hindi rin ako tanggap. Kasi isa pa akong pangarap, international Pocahontas. Hindi ko wala namang nagarusa kasi maitim nga ako. Ako, ang itim nito. Galing pa to ng pitong bundok. Bago pumunti, inaano pa. Nauso nga ang glota. Ang lola mo. Naging happy. Ay, may pag-asa. Naku. Ilang glota na naubos ko. Negra pa rin. A few Atay moments na. later. Bye. Say bye-bye. Say Ingat. Ingat. Love you. Bye-bye na. Bye-bye. Ingat. Love you. Ingat. Ingat. Sige, Mars. Uy, ano Siya ba? lang, syempre. Mars. Balik-balikan dito, Mars, ha? Lalo lang ako pag wala pa ang Mars, pasok. hindi ko nakapag... Ano ka ba? Mars? Okay lang yun. Mars, pasyal tayo. Oo. Thank you ng marami. Sige tayo, Mars. Bye! Balik kayo ulit sa aming palasyo. Palasyo ng Muchas Gracias. Guys, ang saya ng araw na ito. So, nakapasyal tayo sa mga kaibigan natin. Sila po yung mga totoong kaibigan na masasabi ko. Kahit kukunti lang sila, basta totoo, di ba? Masarap sa pakiramdam. So, salamat po sa panonood. Hanggang sa muli.